Iskoolmates. At saka, Jules, narinig na natin kanina yung mga constructive speeches ng ating mga team leaders tungkol sa topic, dapat pa bang panatilihin ang contractualization sa mga empleyado. That's right. Kaya at this point, bibigyan natin ng pagkakataon ang bawat miyembro ng dalawang grupo para magbigay ng kani-kanilang rebuttal. So exciting na to. Yes. Against doon sa points ng kabilang panig. Para simulan natin ang ating mainit na debate sa ating rebuttal part. Simulan natin yan sa grupong naniniwalang hindi dapat matigil ang contractualization. Let's start with you, Charles. So, sinasabi ng kabilang panig na parang probation daw pag contractualization. Para sa amin, hindi siya probation. It's more of a way na makapag-improve na kung saan pwede ka pa magkaroon ng mas mataas na sweldo o kaya pwede pang, let's say, kung bad ang experience mo sa company, pwede mo pang pag-isipan pa ng mabuti kung bakit kailangan mo pang magtrabaho dito. Okay, thank you, Charles. Yes, and now let's hear from Gian. Ano masasabi mo? Yung sinabi namin probation is under for the regulars. Sila yung may certainty na they'll get the benefits, they'll get the certainty na either kukunin pa sila or hindi. Pero at least meron silang pwesto dun sa kumpanyang ito. Sa mga hindi naman irregular, sa ano ng contractualization, sa mga manggagawang Pilipino under ng contractualization, sila yung walang certainty na ano yung mangyayari sa amin after 6 to 8 months. Will we be retained or will we be released? So, yun yung burden ng mga manggagawang Pilipino. Wala silang certainty kung anong mangyayari sa kinabukasan nila. Alright, thanks for that, Gian. Ayan, so meron daw pressure. Okay, so natatakot sila kasi posibleng after 6 to 8 months, wala na silang trabaho. Yeah, so walang certainty talaga. So that is one of their main concerns. Ano naman masasabi ni Michael about this issue? Go ahead. Okay, so sabi nyo na may uncertainty. Ba't kayo matatakot na mawalan trabaho kung ginagawa nyo naman ang trabaho nyo ng tama? Kung ginagawa nyo ang trabaho nyo ng tama, di talagang makukuha kayo ulit ng kumpanya na yun para magtrabaho ulit sa inyo. Dahil yun nga, trusted ka na nila dahil maganda ang trabaho na ginagawa mo at hindi ka pasaway sa mga rules nila. Kung pasaway ka, nakakapat ka lang tanggalin sa position mo sa contract work mo after that 6 months. Ayun. Ayan. Okay, thank you so much, Michael. Oh, it makes sense, diba? If you're good in doing your job, that means the company knows that they have to retain you. Hindi ka kakabahan. Kaya Yes. dapat daw bawal ang pasaway para hindi ka matanggal sa trabaho mo. Anong sagot mo dyan, Gabriel? May point ka naman, Michael. Kaso nga lang, hindi mo kasi naintindihan yung nangyayari ngayon sa totoong mundo. Example lang sa China, meron tayong tinatawag na sweatshops. Sila yung mga factories na gumagawa ng mga sweater, ng mga phones, at iba pang mga produkto na binibenta. Ang nangyayari ngayon, ang sabi mo, binabase nila yung pag-retain sa mga workers sila based sa ginagawa nila sa action sila. Ang nangyayari kasi ngayon, hindi ganun eh. Binibase nila yon kung naniniwala ba yung mga workers sila sa principles na pinupush ng kumpanya. So kapag may ginawa kang ayaw ng kumpanya, kahit na maayos ka sa trabaho mo, kaya ka din lang tanggalin. Kasi nga, under probation ka for 6 months. Kahit na certain ka na matutuloy lang yon, ang mangyayari sa'yo, kahit na the next 6 months, sabihin natin na, oo, may trabaho ka nga, uncertain ka pa rin kasi hindi ka naman sigurado kung magiging maayos pa rin ba yung pagturing nila sa'yo. Tapos kahit na may trabaho ka pa after 6 months, dahil nga yun yung contractualization, minimum wage pa rin yung matatanggap mo. So, hindi pa rin talaga siya sapat. Alright, Thank thanks, you so Gabriel. much. Ayan, so nag-case study pa siya from China, pero sinabi ni Gabriel dito na kahit paggalingan mo sa trabaho mo, uncertain pa rin kung meron kang trabaho right after 6 months or 8 months. Yes, and also he has a good point when he said minimum wage ka pa rin. So there is no more benefits after the 6 months. Okay, ano naman sasabi ni Luke? So, ganito, Gabriel, sinasabi mo yun tungkol sa sweatshop sa China
nito yun, can't the same thing apply sa kahit mga laborers, regular employees? Kasi di ba, minsan pwedeng maubuso tong overtime kahit hindi ka contractual worker. Okay, tungkol sa minimum wage naman, ganito, what is better, to have a job or not to have a job to begin with? Kasi contractual ka man, temporal, you still have a job, you still earn. So, yun lang naman. Contractual or not, you still have a job. Yes, tama naman. So Yun like, yung basic, di ba? yeah, at the end of the day, you still have a job and that's what matters. But yun nga, sometimes kasi for employees na importante yung benefits. Diba? If you're investing your time in a company, you expect them to take care of you. Yan yung pwede natin marinig siguro sa last point ni Carlos. Carlos, go ahead. Yung problem kasi sa side nyo is that you always expect that they will protect you. Pero at the end of the day, para lang malaman natin na you're forced after 6 months to leave that company. So, even if nasabihin natin na ganda nga ng performance mo, na kahit yung mga ideologies mo ay naka-align sa company na yon, they have to entertain other people as well who are unemployed. So, ibig sabihin nun, wala ka pa ring assurance talaga if you will actually stay in that company or not, and you have no assurance if you have a job after 6 months or less in the long term. Okay. Yes. Ayan. So, tapos yung round robin part natin sa rebuttal part. Narinig natin sa last point ni Carlos na sa hulit-huli, kahit pag galingan mo sa trabaho mo, wala ka pa ring assurance na magkakatrabaho ka. No guarantee. No guarantee. Okay. Yes. Ayan. So, painit na ng painit. Hesa yung mga narinig natin. At dahil dyan, alam natin na sobrang mas magiinit pa mamaya kasi babalikan pa natin sila mamaya para sa rebuttal part. Pero right now, let's go back to JV para siyempre sa comments and mga insights ng ating mga netizens. Go ahead, JV. Salamat, Jules and Hesa. Alam nyo, tama yan. Talaga nga namang may pakialam ang mga estudyante dito sa Claret School of Quezon City dahil sa ating topic na contractualization. Kaya nga naman, meron akong kakausapin. Dito ay si Stephen. Hi, Stephen. Anong masasabi mo sa ating issue for today? It's a comment. If Filipinos work for 6 months, then we know that the Philippines is in poverty, like 75%. But if we have the contractualization, then all the people who are poor can have a chance to work, and they can also experience, right? So I think we need contractualization. Thank you, Stephen. Ito naman ang aking idol na estudyante dito sa Claret, si Piolo. Hi, Piolo. Ang daming fans si Piolo. Anong masasabi mo, Piolo, sa issue natin for today? Clarify ko lang, ano possibilities ka? Mabilis bang makakuha ng trabaho kagad yung mga nawalan ng trabaho? Mabilis ba yun? So I guess the question will be for this group. Okay. So, mas mabilis ka makakuha ng trabaho ulit kung isa kang contractual employee compared sa permanent. Kasi ang contractual employee nga ay outsource. Ibang kumpanya ang isang kumpanya sasabihin lang itong kumpanya na para siya recruiter. Kung na-recruit ka ng kumpanya, sila nang bahala sa iyo para sa mga papeles mo para ibigay sa kumpanya. Yung gagawin mo na lang, kapag pumunta ka sa company na yun, gagawa ka ng interview, tapos kung nagusto nilang interview mo, at yung papeles mo, maganda naman, di pasok ka na doon sa trabaho na bibigay sa'yo, sa contract na binigay din sa'yo. JV? Thank you. Thank you, Piolo. Ito naman ang aking kabarkada dito sa Claret. Anong pangalan mo, kuya? Gray po. Gray. Anong masasabi mo sa issue for today? Sir, I have a question regarding the contractualization issue that will be aimed at the people who wish to keep contractualization in the Philippines. Now, we know that contractualization is only 6 months. And marami na tayong naririnig na balita na maraming taong nagagalit sa contractualization kasi napakahirap humanap ng trabaho. Tapos, with that being said, sa side na ayaw na ng contractualization, minimum wage ka na nga. Tapos, pagka tinatry mo yung best mo sa trabaho mo, hindi pa sure kung marerewardan ka ng boss mo. So, that being said, namomonopolize ng mga manager or may-ari ng kumpanya yung salary mo. Tapos, dahil doon, nagiging tamad na yung mga trabador. With that being said, sir, what is
how can you shed light to the deprived employees in that contractualization process? It's for your team again. Okay, about shedding light. So, you mentioned earlier, parang yun tungkol sa namamonopolize yun mismong sweldo nila. So, about this, kasi sa mismong labor code, it is against the law to actually take advantage of a laborer or a contractual worker economically, knowing their status. Kasi mismong, alam mo na yung background nila, kasi kahit application, you already write kung ano yung in-experience mo na, like your background, your work experience, your background, kung how much you earn beforehand. So, yun, depende din talaga sa sitwasyon, kasi iba-iba talaga because there isn't only one specific firm that engages in contractualization, pero several. So, yun, I don't think masyadong maabuso sila dahil sa labor code na yun. Alright, thank you, JB. Maliban sa mga komento dito sa Claret School of Quezon City, patuloy na rin dumarating ang mga komento sa ating social media accounts. Ito, babasahin ko ang sabi ni Gael Gale. Good AM po. Kahit na mawala ang contractualization sa Pilipinas, hindi rin po effective yun. Gawa may age limit pa rin po sa may pag-apply ng trabaho sa Pinas. Mga 18 to 28 lang po makikinabang nun. Paano nyo po yung mga age more than 35 years old? Ito naman sabi ni Cherry Cortez, meron din po kasing benefits ang pagiging contractual. Meron po kasi silang incentives which is most usually nararanasan ng mga nasa BPO industry. Patuloy lang po kayong magpadala ng inyong mga komento sa aming social media accounts. Magbabalik pa rin po ang #1 debate show ng bayan. Ito ang Iskoolmates!